Nehemiah chapter 2, verses 15 to 18. Babasahin ko na lang po. Sundan ko na lang po ako. Nehemiah chapter 2, verse 14. Then went I up in the night by the brook and viewed the wall, and turned back, and entered by the gate of the valley, so returned. And the rulers knew not whither I went, or what I did, neither had I as yet told it to the Jews, nor to the priests, nor to the nobles, nor to the rulers, nor to the rest that did the work. And said I unto them, Ye see the distress that we are in, how Jerusalem lieth waste, and the gates thereof are burned with fire. Come, and let us build the wall of Jerusalem, that we be no more a reproach. Then I told them of the hand of my God, which was good upon me, as also the king's words that he had spoken unto me. And they said, Let us rise up and build. So they strengthened their hands for this good work. Ay po'y saglit na manalangin, mapagpalang Diyos, nakilang Ama, salamat Panginoon sa inyong salita ng pag-aaralan. Palagi na po ito, Ama. At kami po'y humingi Panginoon ng pangyarihan, ng pakunawa, at daluloy po Ama ng pagpapatawad. Matawarin po ang Panginoon sa mga kanyang kasalanan. Higit sa ating Panginoon, tulungan mga po ang Ama na may pahayo ng salita. At linisin mga po ang Panginoon. Tutulong mga salita ng ating hamon, ng pagpapala sa bawat isa po sa amin. Malayan mga po Panginoon ng bawat isa, at bawat pangangailangan naman. Sa ako pong ito, itugunan po Panginoon namin po ang Ama sa inyong pagkakilang kalaudan. May Panginoon po ang dalang po sa salamat sa tanong ng pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Actually, hindi na po bago sa atin ano yung kwento ni Nehemiah. Pero ito po ay isang magandang pamamaraan upang masalamin po natin ang ating sitwasyon bilang isang iglesia. Kung paano po sila nagpakita ng pagkakay sa pagtutulong at the time. I believe the same thing na kailangan po natin yun sa church. So, the title of the message this afternoon is Let us rise up and build. Actually, yung mga salita po na yan, hindi po galing kay Nehemiah. Yan po ay mga salita na galing mismo sa tao. Galing mismo sa mga Jews, sa mga Hudyo. Na sa kanilang mga puso, no? Ay nakita nila yung pangangailangan na yan. Dahil ipinag-present sa kanila ni Nehemiah kung ano yung puso, no? Sa loobin na binigay ng Diyos sa kanya, no? Kung ano yung vision, no? Na binigay ng Panginoon sa kanya, at yung naisip ng Panginoon na nilagay sa kanyang pagpuso, yun yung pinresent niya sa mga tao, at nirelate niya rin sa mga tao kung paano ang hari ay tumulong sa kanya, at tutulong sa kanya, sa kanila. Kaya, yun yung naging decision ng mga tao. No? Yun yung naging decision ng mga Jews at the time. Sabi nila, let us rise up and build. Yeah. So, the subject matter of the book is the history of the rebuilding of the walls of Jerusalem. So, 14 years after the return of Ezra, Nehemiah led a company and restored the walls of Jerusalem and the civil authority in Judah. Kung aaralin po natin, matatandaan natin na they are under captivity for 70 years, no? Sa Babylon. And 100 years ago, no? Mas nauna po sa kanilang Israel. So, Israel and Judah were under captivity sa Babylon. Now, after mag-take over ni Cyrus,
Cyrus the Great, na mismong si Cyrus the Great, alam po natin na siya yung ginamit ng Panginoon. Siya yung ginamit ng Panginoon para ma-fulfill yung pangako ng Panginoon. At alam naman natin na kung paano kinikilala ng Panginoon si Cyrus the Great. And in Isaiah 44 verse 28, ang sabi ng Panginoon doon, that Cyrus is the shepherd of God. And then in Isaiah 45 verse 1 and Isaiah 46:11, mababasa po natin doon how Cyrus was used by God as a vessel to execute judgment and counsel to the people of Israel. So siya po yung ginamit ng Panginoon. So Cyrus overthrew Babylon in the year 539 BC. And then in 538 BC, doon na po nag-declare si Cyrus na all subject people to return to their homeland. So this include the Jews, Israelites. So about 50,000 did return under the leadership of Zerubbabel. So after po nun, bumalik rin po sila Ezra at una po nilang nirestore yung temple ng Panginoon, yung templo. And then, after that, si Nehemiah naman po, pumasok naman po sa puso ni Nehemiah, yung compassion niya, yung pagmamahal niya, nakikindal dito po ito ulit, nung may nag-report sa kanya, si Hanania, at ibang mga pakira, regarding the ruins and the desolation that Judah and Jerusalem is still experiencing at the time. So, ano po nangyari? So, yun po yung ginawa ni Nehemiah. Although he was in a very good position, in a situation, kung tutusin po, magandang buhay ni Nehemiah. Isa po siya, naging po siyang meron ng position sa court, sa palace court, and then naging cupbearer din po siya ng hari. So, maganda po kanyang position. But despite all of the good things na meron siya, is mas inuna niya po kung ano po yung nilalaman ng kanyang puso, that is tulungan ng kanyang mga kapatiran na nasa Jerusalem, nasa Judah. So the walls of Jerusalem has never been repaired since Nebuchadnezzar captured the city. So, alam naman po natin na si Nebuchadnezzar ay ginamit din na vessel ng Panginoon upang i-execute ang kanyang judgment sa Israel dahil sa kanilang patuloy na kasalanan. Ang kasalanan po nila lagi ay yung the sin of unbelief and idolatry. So patuloy na ganun nangyayari. Kaya nga, di ba, binigyan tayo ng lesson, pastor, ng aral ng pastor about the seventh cycle. Kung inyo pa kung maaalala po yun. About the seventh cycle. Na kung saan ay ang Israel ay mag-prosper, and then after that, makakalimutan nila ang Panginoon, and then magiging kakaroon na naman sila ng gratitude, and then magbibigay ang Panginoon ng correction sa kanila, through their enemies, or famine, and then they will repent again, and then they will have revival again, and then they will again in the state of prosperity, and then babalik na naman sila sa ingratitude, and then unbelief and idolatry. So, doon lang po umikot ang buhay ng mga Israelita. Kaya nga, bilang ultimatum na ng Panginoon, yun na yung pinasakop niya sila sa Babylon, at doon sila natuto talaga. Then after their captivity sa Babylon, then they were forever cured of idolatry. So, the Jews were a minority at the time. The Jews were a minority, and they were surrounded by heathen people in a city without walls of defense.
ba yung symbol ng wall? Bakit po may pagnanais si Nehemiah na i-restore ang wall? Ano po ba yung sinisimbolo po nun? Ano po ba yung talagang gamit ng wall na yun? Actually, yung wall po na yun is a symbol of defense and security ng Jerusalem. Yan. Kasi Jerusalem is a holy city. Yan ay holy city chosen by God. So, because their walls were brought down and they are in ruin, so any moment, any time, pwede pa rin po silang pasukin ng kalaban at pwede pa rin po silang pahirapan. Ma-experience na naman nila kung paano yung hirap na naranasan nila under Nebuchadnezzar. Kasi yung time ni Nebuchadnezzar, talagang lahat ng bahay sinunog. Pati yung templo sinunog. Giniba ang walls, giniba ang mga bahay. Wala talagang tinira. Yung mga captive, yun lamang yung dinala nila sa Babylon, pero halos lahat yun nasira. Kaya nga, kahit na ilang taon na lumipas, hanggang ngayon hindi pa rin naayos yung wall of Jerusalem. So, it's a symbol of defense and security. And a symbol of identity. So, if we are going to apply it now in a present time, yun rin po yung sa ating church. The walls of the church also has been brought down. Kaya nga, ang nangyayari po is Satan has been penetrating our church for so long. Dahil sa pagbagsak ng wall po natin as a church. Kaya, ano po nangyayari? Satan is feasting. Kaya, yung verse na be sober, be vigilant, nahihirapan po tayo i-apply. Nahihirapan po tayo i-apply. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. And because the wall has been brought down, that Satan is freely penetrating the defense of the church. Kaya, ang nangyayari po, unti-unti, isa-isa, ay nade-devour ni Satan. So, what do we do? Ano po yung ating gagawin? And Jerusalem is a church in our present time. And the Jews are the Christians. So, what would we do? Are we going to have the same mentality, the same motivation, katulad ng mga Jews? Magkakaroon po ba tayo ng ganong mentality, ganong kaisipan, ganong kagustuhan? Na sasabihin rin natin sa ating mga puso, sasabihin rin natin sa bawat isa, as a Christian, brethren, let us rise up and build. So, pag-aralan po natin si Nehemiah. Ito ba si Nehemiah? Katulad po na nasabi ko kanina si Nehemiah, una siya po ay isang courtier. Isa po siyang tao may position sa court ng Persia. Kaya po, well-trained po siya. Bago pa man po siya i-assign, bago pa man po pumasok sa kanyang puso, yung pagbalik sa Jerusalem para tulungan yung mga tao po doon at i-lead sila, i-restore ang civil authority, well-trained na po siya. Katulad po ni Moses. Si Moses ay well-trained po sa palasyo ni Pharaoh. Kaya nga, at the time na tinawag na siya ng Panginoon, pati hindi na kanyang leadership experience, pati hindi na kanyang qualities as a leader. Ganun rin po yung pagtitrain kay Apostle Paul. Nung siya pa lang po ay Saul of Tarsus. Nakita natin kung paano siya ay galing kay Gamaliel at well-trained din po siya. So, ganun po yung nangyari kay Nehemiah.
you are a trusted one. Kasi, hanggat maaari, lahat ng iinumin ng hari, no? dadaan sa'yo. At you always make sure that the wine that the king is going to drink ay walang lason. It is not poison. So ito po ay position na talagang trusted ng hari. Kaya nga nung the time na nag-appear na siya sa hari, at nagulat ang hari dahil napakalungkot ang kanyang itsura. Alam niyo po, pag umaharap ka sa hari, bawal na bawal yung malungkot na itsura. It's either isang utos na ng hari, pwede kang patayin. Pero dahil trusted siya, so instead na ipag-utos ng ma-offend sa kanyang hari, and instead na ipapatay siya, anong sabi sa kanya ng hari? Sabi sa kanya ng hari, iba yung lungkot mo. Ito ay hindi ordinaryong lungkot. Ito ay lungkot na kakaiba. No? Kaya nga po, that's the opportunity that Nehemiah grabbed, no? Para i-open up na sa hari to King Artaxerxes, no? Kung ano yung nilalaman ng kanyang puso. Kung ano yung nilalaman ng kanyang puso. At yun yung pagkakataon din, no? Na napatunayan natin, no? Kung gaano si Nehemiah ay trusted ng hari. Dahil hindi lamang na ginrant na ng hari yung kanyang utos, o yung kanyang hiling, kundi binigyan pa siya ng tao na tutulong sa kanya, at inassign pa siya na maging governor ng Judah. So, he's a cupbearer, and he has unmatched skills in leadership. Pinakita niya po ito kung paano siya well-trained, no? Sa pagiging isang leader. Sa pag-approach niya po sa mga kapatiran po doon, sa pag-approach niya sa Israel, sa mga Jews, hindi niya pinresent kung ano yung gusto niya. Kundi, pinresent niya kung ano yung gusto ng Diyos. Ito yung gusto ng Diyos. Ito yung binigay ng Diyos sa aking puso. At bago pa man yun, he is already silently working. Sinurvey niya na yung lugar, tinignan niya na, inalam niya na lahat ng mga dapat gawin. Iyon po si Nehemiah. And then after that, he was able to convince the people, and he was able to let the people initiated their participation sa pag-rebuild ng wall. Hindi natin makikita dito na pinili niya sila. But the rebuilding of the wall and the gates of Jerusalem, this involves all classes of people participated in. Meron po mga priests dito. Meron po mga goldsmith dito. Meron po mga Levites. This also include rulers, women, and merchants. So itong mga tao ito, na mayroong iba't ibang paniniwala, iba't ibang pananaw, iba't ibang pangkabuhayan meron sila, iba't ibang kilos at gawin nila, ay napagkaisa niya po ito para i-rebuild ang wall of Jerusalem. See? So, he has much skills in leadership. And then makikita rin po natin dito how compassionate Nehemiah is. Dahil, when he saw, doon pa lamang po na nalaman niya, no? Iba kasi yung nalaman mo, at nagsalita ka, nagagawin mo, at iba rin yung nalaman mo, at nagsalita ka, at ginawa mo. No? So magkakaiba po yun. Merong mga tao na nalaman nila, sinabi nila na gagawin, pero hindi ginawa. Pero si Nehemiah, nung nalaman niya, at sinabi niya yung naisip ng Panginoon, and then he put it into action.
Kasi meron pong example po yan sa Bible, di ba? Sa Matthew, na isang, sa son, na inutusan ng ama, na sabi niya sige po, pupunta ako. Pero hindi pumunta. Yung isa namang anak, sabi niya, hindi ako pupunta. Pero maya-maya, nagbago pa niya isip. Nag-obey siya. So, si Nehemiah po, nakaiba kanyang compassion. Nakaiba kanyang compassion. Dahil sa compassion na ito, that led him to cry before God. Appeal before God. Dahil po sa compassion na ito po yung naging dahilan for 4 months, no, na wala siyang ginawa, kundi manalangin sa Panginoon, mag-appeal sa Panginoon, at ipaalala sa Panginoon yung mga pangako ng Panginoon sa kanila. So, he has his much skills. And then, mind you, because of these skills, ilang araw po nagawa at nabuo yung wall of Jerusalem. Meron po ba nakakalam? Ilang araw po nabuo? Ito po ay nabuo in 52 days only. 52 days. Tatandaan po natin, hindi po ito simpleng wall. Pag pinag-usapan po yung wall po rito, hindi po yung bakod lang na tinayo nila yan na bakod. Ito po yung makapal. Ito po yung matrabaho. At yung gate na lamang po nito napakarami. Alam ko, one time na nag-preach na rito si Brother, I know Brother Dindo preached about the different gates sa wall of Jerusalem. Actually, umabot po yan ng Siyam. Meron po yung fish gate, ship gate, dung gate, water gate, horse gate, gate of the fountain. Hindi ko na po maalala lahat. Pero lahat po yan ay merong symbol. At bawat gate po na yan ay merong nire-represent. At meron po yung symbol. At meron pong gamit po lahat ng gate po. See? So, with 9 gates, and then walls, no? Na hindi basta-basta gagawin. Hindi basta-basta magagawa. They finished it in 52 days. Of course, it is because of God's power. So, it was very good in organization. He assigned people to repair different gates. Yeah. So, he was also the governor of Judah. And in 12 years, he executed what? He, as a governor, siya po yung nagpakita ng humility. Yeah. Actually, yan po talagang kailangan ng isang leader. Humility. Dahil kahit po gaano kagaling ang isang leader, kung gaano po siya ka-authoritative, kahit na gaano po siya katalino, pag hindi naman po siya marunong magpakabrawa, it's good for nothing. We learn how the people of God, the leaders of God in the Bible, kung paano sila nagpakubaba sa harapan ng Panginoon. Pero yung mga tao na nagyabang sa harapan ng Panginoon, it's either God brought them down or God delivered a message na hindi mo kailangan magmalaki o hindi mo kailangan magmataas. Diba? Just like what happened to King Nebuchadnezzar. Sabi niya, is not this great Babylon which I have built by the might of my power? Yeah. So, ang nasa isip ni Nebuchadnezzar, magaling siya dahil sa sarili niyang kakayanan. Pinagmamalaki niya, yung nakita niya, the grandiose, the beauty, no, of the palace of Babylon. Sabi niya, lahat ng ito, nagawa ko dahil sa sarili kong kapangyarihan, sa sarili
ginawa po siya baliw for 7 years. And then after that, sa kanya na-realize, akin ang knowledge sa kapangyarihan ng Diyos. Kasi, ganda rin po ginawa ng Pharisee. Ang Pharisee masyadong mayaman. Nag-pray. So instead of coming to God with a humble spirit, he came to God with his forehead stuck and prayed, God, I thank thee that I am not as others men are, extortioners, unjust, adulterers, and even this publican. Ganun rin po nangyari kay David. David learned a very, very fatal lesson from God when he numbered the army of Israel. But God brought pestilence to the people that at the first strike of the angel of God, 70,000 men died. See? So, napakaganda pong qualities ng isang leader ay humility. And then, not just humility, also, Nehemiah has integrity. He has integrity. Ilan po yung mga characters sa Bible na makikita natin may integrity. Just like Daniel. Anong sabi ng mga kings and princesses? Sabi, we cannot find any occasion against Daniel. Wala silang makita eh. Matindi ang kanyang integridad, matindi ang purity ng kanyang puso. Kaya instead, they plan a device, a deceit, para magkasala si Daniel at makatulad. So, ganun rin po si Nehemiah. He has this integrity. And then he has this great patriotism. Talagang yung pagmamahal sa kanyang bayan at sa kanyang puso talaga. Kung tutusin, maganda na kanyang buhay sa palace. Nakatira siya sa palasyo. Maganda kanyang buhay. Kumakain siya ng masasarap. Maganda yung kanyang kasuotan. Maganda kanyang position. Why? He still want to go back to Jerusalem and to work with his bare hand to rebuild the wall of Jerusalem. Dahil sa kanyang patriotism. Dahil sa kanyang pagmamahal sa kanyang bayan. So, instead of living a lavish life in the palace with the king, he went back to Jerusalem and be with his brethren. So, he exhibited patriotism, and then piety, and then unselfishness. Unselfishness. Kung yun po mabasahin mo yung buhay ni Nehemiah, meron napakarami pong tao niya binubuhay. Wala po siyang sahod. Basta ang ginagawa niya, nagpapakailangan po siya ng tao. Sinusuportahan niya yung mga tao. So, that's Nehemiah. So, exhibit humility, integrity, patriotism, piety, and unselfishness. Now, katulad po na nasabi ko po kanina, the war had been brought down 100 years before when Judah had been carried finally into captivity. So, Nebuchadnezzar was used by God as an agent of destruction of Jerusalem. And in carrying
Judah and Israel into captivity. So Nebuchadnezzar was used by God as a vessel of destruction of Israel. And then King Cyrus was used by God as an agent of giving command for the restoration and the return of the captives to Judah and the restoration of the temple in Jerusalem. So, after Poland, I just like to go back to the instance where Nehemiah prayed to God. Kasi, nung nakita niya na yung ruins, and then nung nag-survey na siya, when he is silently working, checking all the ruins in Jerusalem, that he prayed to God. And then, of course, his prayer involved pleading the mercy of God. Yan. Kung paano po siya ay in-address ng Panginoon na isang makapangyarihan Diyos. Actually, may ginamit pa siyang term dito para i-describe lang kung anong Diyos. Sabi niya po rito in chapter 1 verse 5, and said, I beseech thee, O Lord God of heaven, the great and terrible God. Para rin po yung prayer ni Daniel. Kung alala yung prayer ni Daniel. Ang prayer naman po ni Daniel is the great and dreadful God. So, nire-recognize po nila that God is not only a God of love, but also a God of judgment. A God of justice. So, he pleaded for the mercy of God. And then, he gave reverence to God. And then he asked God to hear his prayer, confessing also the sins of the people, identify himself with the people. Hindi niya sinasabing, yung mga tao ito nagkasala sa inyo. Ang sinasabi ni Nehemiah sa prayer niya, nagkasala kami. Ako at ang mga tao ay nagkasala sa inyo. At kami ang hihingi ng patawad sa aming mga kasalanan. So, he confessed the sin of the people, including himself. Then he acknowledged the rightness of God's judgment. And then he also asked for success in his next step. Kaya po nung lumapit siya sa king, di ba? Nung lumapit siya sa hari, nakapag-pray na siya, nakapag-petition na siya sa Panginoon. Baka na-ready niya na yung kanyang sarili. Kaya nung paglapit niya sa hari, confident na siya kung ano yung kanyang gagawin. Dahil hindi basta-basta i-approach sa hari. Tatandaan po natin na iba yung mga hari at that time. Kahit na yung reyna. Ang reyna, pag walang or masasabi ko na parang walang schedule or wala siyang appointment, okay? Pag wala siyang appointment na harap sa hari, kahit na siya pwedeng patay. Hindi, kahit na po reyna, hindi basta-basta pwedeng umarap sa hari. Kung wala siyang appointment at pupunta siya sa hari na yun asawa niya na yun wala siyang appointment, hindi po siya pwedeng umarap. Pwede po siya patayin ng hari. Ipapatay ng hari. So, si Nehemiah, ganoon din po. Actually, may kasalanan pa nga siya Nagpakita siya ng soro sa harapan ng hari, which is, it's a no-no. Bawal na bawal gawin yun. Pag ikaw ay nasa palasyo. Pero, instead na magalit sa kanyang hari, ano po nangyayari sa hari? Inalampak po ano talagang nararamdaman niya kasi sinabi ng hari, hindi ito ordinaryong kalungkutan. Ito yung kalungkutan na nanggagaling sa kalooban na meron talagang mabigat na dahilan. Kasi, so, ganun po yung ginawa ni Nehemiah. So, balik na po tayo dun sa trabaho. Ano po ba yung nangyari na? Yeah? So, katulad ko na nasabi ko po kanina, the people
through their initiative. No? Dahil sa pinresent ni Nehemiah yung kagustuhan ng Diyos. Pinakita niya sa kanila kung ano yung nilagay ng mensahe ng Diyos sa kanyang puso at kagustuhan ng Panginoon sa kanyang puso. At kung ano yung tulong, no, na binibigay sa kanya ng hari, ay yung pinresent niya sa mga tao. Hindi ako yung Nehemiah na kilala niyo na leader. Kundi ako, lumalapit ako sa inyo ngayon, no, bilang isang ordinaryong tao na binigyan ng Panginoon ng motivation, binigyan ng Panginoon ng purpose para pumunta rito at i-present sa inyo at meron din akong tulong dahil sa hari. Ito ngayon ang pinapresent ko sa inyo. At dahil po doon kung sinabi ng mga tao, let us rise up and go. So, they started to go. And then while working, ano po yung mga experience nila? While working. See? So, ito po ay proseso. Ito po yung mga gawain na hindi po basta-basta. Just like in our church. Hindi po basta-basta na sabihin lang natin, okay, magkaisa na tayo, magtulungan na tayo. That's not enough. That is not enough. Kasi, doon pa lang po sa pagnanais natin na gawin yun, mayroon ng hadlang. At habang ginagawa natin yun, maraming hadlang. At parami ang hadlang, at patindi ang hadlang. See, yan pinangyari sa kanila. So, while working, they were attacked. They were attacked. And they were attacked by mockery. Tawagan sila, mga to. Wala namang patutunguhan yung mga ginagawa niyo para kay mga siraulo. So, sila po'y inatake. Actually, pinagtulong-tulungan sila through leadership of Sanballat, Tobiah, and Shechem. Si Sanballat po siya po yung governor of Samaria at that time. So, ang assessment niya, pag ginawa ito ni Nehemiah, actually yung arrival pa lamang po ni Nehemiah, threat na sa kanya . So, pag ito ginawa ni Nehemiah, magkakaroon ngayon ng threat. Magkakaroon din ito ng threat sa control sa Samaria. And at the same time, no, hindi na nila basta-basta mapapasok ang Judah. At hindi na rin sila basta-basta makaka-influensya sa mga tao. Kasi once nagkaroon na-rebuild na yung wall of Jerusalem, meron na silang defense, meron na security, at meron na silang identity. Yun ang ayaw mangyari sa bagay. Dahil gusto niya, kontrolado niya pa rin ang Judah. Kontrolado niya pa rin ang Jerusalem. So, nandiyan po si Sanballat. Nandiyan po si Tobiah. Si Tobiah ay gobernador naman ng Ammon. Isa siyang Ammon. And then nandiyan si Geshem. Si Geshem po ay isang Arabian. He is a powerful chieftain of Dedan in Arabia. So po ginawa nila, they attack the work by mockery. And then by conspiracy. Una, si Sanballat lang And then si Tobiah na. And then hanggang sa tulong-tulong na sila. Kasi ayaw nila na ma-restore ang order sa Judah. Ayaw nila magkaroon ng civil authority. No? Ma-restore ang civil authority sa Judah. At ayaw rin nila na nakita na nagkakaisang mga tao at nagkakaroon ng pagtutulungan. So, kung ginawa nila, nag-conspire sila, ganito gawin natin, pagtulungan natin. Para hindi matuloy yung the building of the wall of Jerusalem. And then, the work also was attacked by extortion. It was also attacked by compromise. No? It was attacked by compromise. Ganito na lang gawin natin. Hindi pa yan. Makipag-usap ka na lang sa amin. Pag-usapan natin ito. Pero ano kung reply ni Nehemiah? Sabi niya, meron akong ginagawang
makipag-usap sa inyo? Hindi. Hindi ako titigil sa pagtatrabaho dito para lang makipag-usap sa inyo. So, ano po ginawa ni Nehemiah? He declined. He rejected the request of Sanballat, of Tobiah, about compromise. Kasi hindi lang po talaga overall compromise. Di ba ganun din po ginawa ni Pharaoh kay Moses, na? Magkaroon na lang tayo ng kompromiso. Ganito na lang gawin natin. Papayagan ko yung lumabas, pero hanggang dyan na kayo. Huwag na kayong lumayo. Dyan na lang kayo sa labas lang ng Egypt, basta sa labas na labas lang. Diba? O kaya, sige, papayagan namin kayong umalis, pero iwan nyo lahat ng mga hayop nyo. Diba? Puro compromise eh. So, hindi po nagtagumpay yung compromise ko na yan. And then what they did was to slander. They attacked by slander. And then they threatened to kill Nehemiah. Kung nakikita nila, ang tindi na ng progress ng trabaho. Dahil sa leadership qualities ni Nehemiah, dahil sa kanyang matinding kakayahan, no? Ang bilis ng progress ng trabaho. At hirap na ngayon mag-isip yung kanilang mga kalaban kung paano nila patitigilin yun. To the point na inatake sila. Yeah? Hindi, ayaw nyo makapag-usap. Ayaw nyo na compromise. Ang gagawin namin, atakehin namin kayo. Ano po nangyari? Inatake sila. So the Bible would tell us that on one hand, they are working, and on the other hand, they are fighting. They have a sword on one hand, and they have this working tools on the other hand. Ganun po nangyari. So, despite all those oppositions, despite all those threatenings, despite all those attacks, still, in 52 days, the walls of Jerusalem were destroyed. Now, how did they do that? Paano po nila nagawa yun? They did that because of prayer and faithfulness. Panalangin po. Wala silang ginagawa. Mabasahin niyo po yan kung gaano talagang nag-devote sila ng panalangin sa Panginoon. It's always prayer, communicating to God. Alam naman nila sa kanilang kakayan, wala silang kakayan. Yeah? Ito na yung time eh. Ito na yung time na kaya na natin gawin ito, kaya na natin tapusin ito. Dahil ito na yung time na nandito na yung kamay ng Panginoon eh. Kaya sabi na ni Nehemiah, nasa atin ang Panginoon. Kaya ito na yung time natin para matapos ito, magawa ito. So to prayer. And it is the same to us. Bilang mga Kristiyano. Same thing para po sa ating iglesia. We always need prayer. At hindi lang po prayer, kundi yung ang patriotism kasi pagmamahal sa bansa. At hindi lang pagmamahal sa bansa, pagmamahal sa kapwa. No? And the same thing na kailangan po natin sa Christian. Ang pagmamahal sa mga kapatira natin. Pagmamahal sa iglesia natin, pananalangin, pagmamahal sa iglesia natin, at pagmamahal sa kapwa natin Christian. So, when are we going to do that? Ako po, hindi ko sinasabing madalas ako sa prayer meeting. May mga pagkakataon talaga po na-absent ako. Hindi ako nakakarating. Pero pag may pagkakataon ako, kahit na-late ako, pupunta ako. Pero po sa prayer meeting, yun lamang po ma-attend ko dito. Actually, isa pong nakakalungkot. Yung prayer warriors, patay na po eh.
prayer warriors. Ilang sabi na po ba tayo na ng prayer warriors na walang dumating? Wala na pong excitement sa mga Kristiyano para manalangin. Ano po ba ating mga prayer? Ano po bang laman ng ating isip? Ano po bang laman ng ating puso? Kailangan pa po ba natin ng prayer? Kasi if you are going to ask me, and at sasabihin ko yung mga nasa Bible, first thing po talagang ginagawa, it's always prayer. Even our Lord Jesus Christ, in the Garden of Gethsemane, no? Ano po kanyang ginawa? It's always to pray, to commune with God. It is always to pray and commune with God. In every victory, it will always start with a prayer. In all Bible victories, hindi ko nawawalang panalangin at pasasalamat sa Panginoon. So, prayer. And then, second is unity. They exhibited unity. They have a mind to work. Unity. Actually, sa kanila po nanggaling eh. Sa kanila mismo nanggaling eh. Sabi nila, let us rise up and build. Ang mga tao po yung nagsasalita rito, hindi po si Nehemiah yung nagsabi ng let us rise up and build. Ito po ay naging response nila sa hamon ni Nehemiah. So, unity. Ang pasabi ng Psalms 131 verse 1, behold, how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Behold how good, behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It's about time. It's about time. The Jerusalem church, after the ascension of our Lord Jesus Christ, we read that they are of one accord. They are of one accord in waiting for the spiritual power. They are of one accord in prayer. They are of one accord in breaking bread. They are of one accord. Meaning, nagkakaisa po sila, nagtutulungan po sila. Wala na kanilang leader at that time. Wala na ating Panginoon sa Kristo. Nag-ascend na siya. The more, no, na nagpakita po sila ng pagkakaisa. The more na nagpakita po sila ng pagtutulungan. The more na nagpakita po sila ng panalangin. So, paano po nila nagawa ito? Through prayer, through unity, through sharing. Kasi, tatanda po natin, ito po ay mga mahihirap na tao. Kaya nga, ang report kay Nehemiah, ganito eh. Ano po report sa kanya? And they said unto me, chapter 1 verse 3, the remnant that are left of the captivity there in the province are in great affliction and reproach. The wall of Jerusalem also is broken down, and the gates thereof are burned with fire. You see? So they are in great affliction and reproach. Hindi po ito mayayaman, hindi po ito sagana. Pero, paano po nila nagawa yun? Nag-share po sila, nagtulungan po sila. Actually, kung ating po pag-aaral yung ginawa nila, pati sa oras eh. Pati sa oras. Paano sila makakatulog?
Paano? Ay, itong trabaho ito, 24 hours po ito. Walang tigil ito. Pero, ano pong ginagawa nila? Well-organized po sila. May gumagawa, may nagtatrabaho, may nagluluto. May gusto magpahinga, may papalit. Okay? Kung ano yung mga meron ng isa, sinishare sa isa. So, makita po natin dito how they work harmoniously. And what the result? What is the result? They succeeded in rebuilding the walls of Jerusalem. And then lastly, because of obedience. Nagawa po nila ito dahil sa pagsunod sa Panginoon. Actually, hindi si Nehemiah nakita nila ang Panginoon. Dahil katulad po na sinasabi ko po kanina, hindi present ni Nehemiah ang sarili niya. Oh, ako ito! Pumunta ako rito, nandun ako sa palasyo, pero dahil may pagmamahal ako sa bayan ko, pumunta ako rito, gusto kong gawin natin ito. Hindi. Pinresent niya ang Panginoon sa kanila. Ito ang gusto ng Panginoon. Ito yung nilagay ng Panginoon sa aming puso. Ito na yung pinapagawa ng Panginoon at tutulungan tayo ng Panginoon. Ito yung dapat natin gawin. So, obedience. Pagsunod po. Hindi po madali magtrabaho at may kalaban ka. At lalong hindi madali magtrabaho na may kalaban ka na. Kalaban mo ba yung kapatid mo? Di ba? Ito, double whammy. Pero, may kalaban ka, pero may kakampi ka, marami na kakampi, natutulungan kayo, madali po talunin yung kalaban. So, nais ko pong iparating ang mensahe that the rebuilding, it looked like impossible. It looked very impossible to rebuild the wall of Jerusalem. But they did it. They rebuilt the wall of Jerusalem because of prayer and patriotism, because of unity, because of sharing, because of obedience. Now, in application, ano po ba yung nangyayari sa ating iglesia? At ano po ba yung dapat ating gawin? Ano po ba yung nakikita natin? At ano po ba yung initiative na manggagaling sa atin? Katulad rin ba sinabi ng Israel? No? Katulad rin ba ng sinabi ng mga Jews? With one mind and with one heart, they declare, let us rise up and build. And it's about time. Let us rise up and build together. Huwag po natin hayaan na tuluyang magapit o tuluyang bumagsak ang wall po natin sa ating pong iglesia. At mawala ang ating identity. At mawala yung ating security. At mawala yung ating defense. Huwag na po natin hayaan na mawala yung pagkakaisa sa iglesia. Pagtutulungan. Hindi naman po mahirap gawin. Kasi nandiyan na kami. Basta ilalagay lang po nasa Panginoon sa puso natin. Kung ano yung utos sa Panginoon. Kung ano yung gusto ng Panginoon. Hindi po ito ano yung gusto natin at naisip natin. So, nasa church, let us rise up and pray. Kaya po ito maya, tayo po yung manalangin.
Help us, Brother Ben, to lead us in prayer. Pray. Father, we thank you, Lord,